So, sa mga hindi pa naka-VIP, napakaganda po yung explanation kanina. And ayan, i-explain eh, lang natin ng konti para mas maintindihan ng karamihan bakit kailangan mo mag-VIP account. So, by the way, ayan, bago po ako mag-start, syempre, ayan, gusto ko po munang magpakilala. Okay, kasi I know for sure, lahat pang nandito, hindi po ako kilala. <laughs> Tama ba? Hindi po ako kilala. And ayan, thank you so much po sa nag-invite sa akin dito. Ayan, si a uh, Mentor Anita Britos. Ayan, so thank you so much. And kay Mentor Adrian Bito. So, hello po sa mga Millionaire's Project. Ayan, hello, meron tayong 47 participants. So, Congratulations! Sa'yo, bakit nandito ka ngayon sa Zoom na ito, diba? So, ang iba, maraming pwedeng gawin, nalang lalo na yung mga OFW, no? So, busy sa trabaho, and yung iba talaga may ginagawa na mamlantya, nasa kusina. But, nandito ka sa Zoom nito, kasi pinagbigyan mo yung sarili mo na matuto at the same time, maintindihan mo talaga yung negosyo na ginagawa mo. So, naintindihan mo Ah, uh, bakit kailangan mo mag VIP accounts or Megaverse package? So yan, pag-usapan natin yan later on kasi napakaganda po yung pag-uusapan natin. Kasi bakit? Ganyan din po ako sa inyo before. I'm just once like you na nakikinig lang din and right now naging inspired na sa maraming tao. And ayan, so text pa 'di ba akong mag-share screen para at least makita naman nila. <laughs> yung screen ko, yung slides natin. So, yan. Pa-type naman po yung ano nyo dyan. Type number 8. Kung nakikita nyo po yung screen ko. Yan. So, nakikita. Loud and clear naman po ako, no? So, yan. By the way, sa mga hindi nakakilala sa akin, my name is Girlie Bibe. Ayan. So, Gold Executive Prime, Millionaire's Club Member, Travel Qualifier, Aim for Alliance Top 10, and Car Achiever, Six Figure Check Achiever, and Isita five 500. Yeah, naging part po tayo nung time na may Isita five 500 pa. So, natigil po kasi yon kaya ngayon wala na. Bubong kasi bakit? May trapal po. Alam nyo ba yung trapal? May trapal po yan sa gitna ng, ng ano, ng bubong. Tama ba? <laughs> May may trapal po 'yan kasi every time umuulan, umuulan din po sa loob ng bahay namin. Kaya ganun kalaki po yung pangarap ko kasi bakit na experience ko yung ganyang buhay na every time umuulan, may mga planggana na po sa loob ng bahay namin. No? Kasi bakit umuulan din po sa bahay, tumutulo, ganun po katindi yung buhay namin. So, yun. Hanggang sa de nag-decide ako po na pumunta ng Manila para magtrabaho. Para naman sabi ko kahit pa paano may mabago sa buhay ko. So, nung pumunta po ako dito sa Manila, ayan, hindi ko inexpect na ganito rin po yung buhay ko dito. Mas mahirap pala. So, yan siya. Laging tulog sa bus, sa jeep, nagko-commute, naglalakad, na, inita, na uulanan. And eto po yung trabaho ko that time. So, kung mapapansin niyo po dito, sa first picture ko, may damit na ako na mga easy. No? Kasi binibigyan ako ng kapatid ko, si Mentor Brian. Siya po yung nag-invite sa akin. Binibigyan niya ako ng damit na mga sobra-sobra pag may mga event yung company natin. So, syempre, sinusuot ko. So, yan yung mga kasamahan ko. And yan, kung nakikita mo, natutulog sa bus, nauso na talaga yung picture before. <laughs> so, yan. Yan yung ano ko, yan yung buhay ko nung nagtrabaho na nagtrabaho na ako dito. And eto na yung naging trabaho ko as a real estate agent. That time nung nagtatrabaho ako diyan, na-involve ako dito sa sa community natin. One and a half year po ako nagtrabaho. Pero sabi ko grabe sobrang hirap pala maging empleyado dito, no? Kasi unang-una, minamura po ako ng boss ko every time late po ako. Paano hindi ka ma-late? E eh, traffic lagi. So kailangan daw ikaw yung mag-adjust. So, 'yun, nag-adjust ako na nag-adjust, hindi pala ganun kadali. Kasi alam mo 'yun, um nakikipagsiksikan ako sa MRT sa bus, sa jeep, sa tricycle, sa pilahan, napakahaba. Ganun po yung na-experience ko that time na nakakapagod. Sabi ko, ganito na lang ba yung buhay ko everyday? Everyday ba ako makikipagsiksikan sa bus? Everyday ako nakikipaghabulan sa MRT? Talagang grabe para po akong lalaki na nakikipagsiksikan talaga. And that time, dun ko na realize na sabi ko, hindi ito yung deserve ko na buhay. No, kasi may times na pag wala kang benta na property, wala din pong allowance as in zero. Wala kang marireceive kahit piso. So, mas okay pa siguro yung sales lady ka kasi every month may sahod ka. So, dyan, pag wala kang benta, wala po talaga. Pero tumagal po ako ng one and a half year kasi nakakabenta naman po ako. So, yung galing ko talagang Nilagay ko din talaga sa trabaho. And kung sa sipag, meron naman tayong sipag. Kasi sa probinsya nga eh, mas mahirap pa. At syempre, kailangan natin sipagan. Pag tatamad-tamad ka, wala din mangyayari. Wala po akong baon sa school. Once na uh, tin tinamad, hindi ka magtatanggal ng damo dun sa mga tanim ng parents mo. Diba? Wala talaga. Yan. So, hanggang sa dumating yung point na na-involve na po ako sa gantong business, No, so sabi ko, paano ba 'yan? Doon sa taong nag-invite sa akin, men yung mentor ko po. Na-inspired po ako doon sa story niya na panay travel-travel, 'di ba? So doon ako na inspired na may may nasa ibang bansa, may may nasa ibang lugar. So yun pala libre pala yon ng company. So doon ako na inspired sa ganung ganung buhay niya. Hindi po ako na inspired sa sports car, hindi po ako na inspired sa napakadami niyang sasakyan, hindi po ako na inspired sa napakalaki niyang income, 'di ba? Iba din talaga yung mindset eh. 'Pag 'di talaga pumapasok sa utak mo, hindi talaga eh. Pero doon po ako na inspired sa Panay Alice po siya. Doon ako na inspired sa na nandun na naman sa Dubai, nandun na naman sa Hong Kong, nandun na naman sa ganito. So, sabi ko, gusto ko yung buhay niya. Kasi ano po ako eh, gala po ako. Dala <laughs> na ng high school. Sabi ko, gusto ko yung buhay niya. Kaya, ayun, sinubukan ko po. To cut the long story short, sinubukan ko and nag-join po ako August 2018. So, yan yung picture ko no na nag-join po ako. So, yan malabo pa yung camera. <laughs> Madilim pa. Na, Nakaka-relate ba? Yung camera dati, hindi pa ganun ka-quality. No, pangit po talaga yung mga camera. Yung camera pangit, pero ako maganda na ako dati pa. Hindi, joke lang. <laughs> so, yan. Bumili po ako ng isang package lang. So, kanina, inexplain explain kanina na dapat kailangan naka vip accounts ka or 31 accounts kasi mas malaki daw ang pwedeng kitain. So ako po nung una, yung 105 lang po ang inavail ko kasi wala naman po akong pangbili ng VIP accounts. Pero along the way na ginagawa ko na at inaaral ko na 'yung negosyo. Doon ko po naintindihan 'yung 31 accounts, 'yung VIP accounts kasi grabe, sabi ko nga, 'di ba, masipag ako. 'Yung oras nilaan ko dito, 'yung sipag tsaga, talagang nilagay ko din po dito sa negosyo natin. Pero sabi ko, bakit ganun parang ang bagal ang bagal ng income ko. So, dun, dun ko naintindihan na mas malaki pala pwedeng kitain once naka-VIP accounts ka. Kaya, dun po ako nag-isip. Sabi ko, grabe naman to. Ginawan ko na nga ng paraan yung 10.5, Tapos gagawan ko pa ng paraan yung 200,000. San kaya ako kukuha ng ganun kalaking pera? Pero, alam nyo guys, so nung time na yon talagang ibibigay at bibigay sa ni Lord yung gusto mo once naniniwala ka lang talaga na kaya mo hindi ko nga po alam paano ko nagawa ng paraan yun eh pero dahil sa gustong gustong gusto ko na mag VIP accounts kumontak po yung manager ko that time nung no, nandito na po ako half full time na po ako doon sa trabaho ko sa real estate agent kumontak po yung manager ko sabi niya girly kasi, hindi po ako nag sa trabaho. Nag-awol po ako. Kasi, nabaliw na po ako yan. Hindi literal nabaliw ah. Nabaliw na po ako sa kitaan. Naintindihan ko na talaga yung business natin. Kaya, nag-awol po ako. Hindi na po ako pumapasok sa trabaho ko. And that time, siguro mga ano na ako, oh. wonder na po ako dito sa business natin. Sabi niya sa akin, girl tumawag po, Girlie, balikan na dito sa ano, sa trabaho. Kasi, ano, kailangan kita, ganito, ganyan. Ini-encourage niya ako na bumalik. Sabi ko sa kanya, sa manager ko, ma'am, hindi na okay na po ako dito sa negosyong ginagawa ko. Okay na po ako dito, ganito, ganyan. In-explain. Sabi niya, sayang yung commission mo, hindi mo makukuha pag hindi ka nag-resign. Sabi ko, bakit makukuha pa po ba yun, ma'am? Sabi niya, oo naman. Kasi that time po, nung nag, na, nagtatrabaho pa ako, nakabenta ako ng condo unit. So, may commission ako that time. Di ba, di ba pag nakabenta ka ng property, may commission, may percentage para magkaroon ka ng ano, commission. So, yun. Hanggang sa sabi ng manager ko, kasi naghahanap talaga ako na pwede kong gawing paraan para maka-VIP accounts. Sabi ng manager ko, sige kung ayaw mo na, Mag-resign ka, magpasa ka ng uh, letter mo na gusto mo na mag para permahan niya daw. So, prinases ko yun, pero sobrang tagal bago ma-process. So, pero napakabait ni Lord, kasi bakit? Nagkaroon po ako that time ng 106,000 galing po dun sa property na benenta ko. So, prinases po yun, pero yung ano... Matagal po talaga. Kaya ganun kabagal. Ganun kabagal sa real estate. Hindi po agad-agad binibigay yung commission dun. So, that time, sabi ko, ang bait mo talaga, Lord. Binigay po sa akin. Check, eh. Met uh, Metro Bank, yung check na yon pinapalitan ko. And that time, hindi po alam saan magpapalit. Kasi ignorant po ako nung time na nandito na po ako sa Manila. Kasi lumaki po ako sa probinsya. Unang-una, wala po talaga akong alam dito sa Manila. And yun, nagpasama ako sa isang kaibigan ko na sabi ko, papalitan natin tong pera na to. Alam nyo, nung pinalitan ko yun, sobrang saya ko. Kasi may pag-add na po akong account. So, doon ko po nabuo yung 15 accounts ko. So, 15 accounts lang yung kaya ng pera ko that time. And yan, hanggang sa nabuo ko po yung VIP accounts ko. Kaya ngayon, naka-31 accounts na po ako. So, mamaya, makikita nyo kung paano and gaano kalaki ang kikitain mo once naka VIP accounts ka. So, tinuloy-tuloy ko po yung negosyo. Ito po yung nangyari sa akin. At that time, 2018, nung ginagawa ko yung business offline, So, pumupunta po talaga ako sa iba't ibang lugar. Dito ko naintindihan na kailangan hindi ka pala maarte. Dito ko naintindihan na kailangan mo talagang magpumunta doon para i-share yung business. So, sa sobrang sipag ko, four hours na lang po yung tulog ko. Four hours na lang yung tulog ko every day. Kakahasel ko. And ayan, tinuloy-tuloy ko yan. Iba't ibang lugar. Nakarating pa ako ng Nueva Ecija, Pangasinan. Kung saan-saan lugar ko, Bicol, naikot ko din yon And dito sa Manila, nakarating ako ng Antipolo. Nakarating ako pinakadulo ng Novaliches, na hindi ko inaasahan na kahit pala walang sasakyan once talagang ginusto mo yung ginagawa mo at mahal mo, na kapag serve ka ng maayos, ayan, kung saan-saan nakakapunta. Dumarating po ako sa point na 20 pesos na lang yung laman ng wallet ko. Wala na po talaga. Pero yun nga, kapag talagang sinisipagan mo, nagkakaroon ka. And hanggang sa dumating yung time na training ng training, nag-training ako kasabi ko, kulang pa yung knowledge ko. Kulang pa yung uh, learnings na meron ako para magawa ko talaga yung negosyo. Hanggang sa yun, ano oh, pag nag-training ako na nag-training hanggang sa natuto po ako, yan, kaya kayo na nandito, aralin niyo yung business, lalong-lalo na pag naka-BIP accounts ka na, iba na po, iba na po yung ano, iba na po yung gigil mo, iba din po yung tawag niyan, um, work, work of ethics mo. Yan. So, talagang sisipagan mo kasi malaki yung tinaya mo. Once na malaki yung tinaya mo, malaki din yung effort na ibibigay mo. Tama, siyempre hindi na hindi naman natin sasayangin yung perang nilabas natin. Kaya kung kaya kung ikaw na nandito ka na galingan mo na, sipagan mo na. And that time, tinuloy-tuloy ko yung negosyo natin. Dumating po yung pandemic. Nung pandemic, eto na po, mas bumuhos po yung mga remittances natin, mas bumuhos po yung ano natin, mga taong nag-aavail, nagtitiwala po sa atin through online. So nagkaroon po kami ng system na kung saan very effective na kung nakikita nyo yung mga hawak kong pera na yan, personal production ko po yan noong uh, pandemic. Talagang sagsag -sag po talaga yung pandemic. Tayo naman tuloy-tuloy po yung income natin. Ang kagandahan dahil naka 31 accounts na po tayo, mas malaki ang kinikita natin that time. So yan yung mga sample of remittances ko po noong uh, pandemic. Yan. Hanggang sa eto na, bumibilin na tayo ng hindi lang isang package. So, lahat na mga leaders ko, local and international, naintindihan din po nila yung 31 accounts. Kaya dyan po, kung mapapansin nyo, ang daming package kasi hindi lang po isa ang ina-avail nila. Napakadami. Dumating ako sa point na pinakamalaking sales ko sa isang buwan, personal ko lang po. I think, ano yan eh, um, uh, 95 packages. 95 po, package. Sa akin lang po yun. Personal production ko po yun. So, ganun po ako kagigil that time. Kasi sabi ko, kung sinipagan ko sa offline, kung ginagalingan ko sa offline na napaka-konti lang yung average na may mapajoin ka, mas ginalingan ko po na nag-online na. Mas sinipagan ko pa po. And ngayon, yan yung mga binibili nating packages na napakadami kasama ko yung buong team natin. So, sa BCO, ang uno po kami bumibili ng mga package, minsan po sa head office. So, yan. Hanggang sa tinuloy-tuloy ko yung negosyo natin, dito ko na na-experience yung lifestyle, na which is dun ako na na-inspired sa taong nag-invite sa akin, nag-share ng negosyo natin. So, napupuntahan natin yung iba't ibang lugar na napakaganda. No, dito ko lang din po na-experience yung ganyang buhay. Kasi sa trabaho, bahay, trabaho, bahay, trabaho. And hanggang sa dito, dito ko na din experience yung ganyan. Kasi kung wala ako dito sa EC, hindi ko naman po mapupuntahan yung Burakay, nakapagsubit, nakapagyate, at sa iba't iba pang lugar, nakapag-ukada na napakamahal ng um, bayad ng hotel sa Okada. So, na-experience po natin yung mga ganyang bagay, nakapag um, yan. Kung yan yung mga ginagawa ko, hindi ko naman niya na-experience dati. So, yan. Hanggang sa, yan, nakapag siya. Sa so, siya, eto, nilagay ko to dito kasi wala namang ganito sa probinsya, ba diba? And talagang amazed na amazed ako dito. Sa so, siya na to. Kasi first time ko din that time. Pero alam nyo guys, ngayon kasi, ilang times na rin ako nakabalik dyan and hindi na lang, hindi na lang din po ako. Even yung mga leaders ko, nakakasama ko na rin po dyan. And ayan, hanggang sa mga achievements. After two years doing the business, naging MC po tayo. Naging part po tayo ng Millionaire's Club member. So, grabe, sabi ko, yung sipag ko dati, hindi ko talaga makitaan kung saan ang gagaling eh. Pero may, may mga bagay talaga na pag masipag ka, pag ginawa mo lang talaga yung part mo, ibibigay it, ibibigay sa'yo yung gusto mo. So that time pandemic po um na hit ko yung first million ko. Kaya alam ko marami ditong gusto rin may hit yung first million. Si pagan niyo lang at gawin niyo lang nang tama yung negosyo natin. And ayan po Naging part din po tayo ng Isita 500, nag-rank po tayo ng 398 na hindi ko rin po inaasahan. Doon ko na po na na experience talaga. na Sabi ko, grabe no. From October to December po yan, to, ano yan, uh, last quarter, fourth quarter na po yan, na, na, na pasok ako dyan. And tuloy-tuloy po yung income, sabi nila sa akin, para makapasok ka dyan. Kasi ang alam ko, humataw lang ng humataw. Para daw makapasok dito sa top 500, dapat consistent ka ng 100, minimum 100. So, dun ko talaga na-experience yung 100,000 every month. Tapos, ayan po, since nung, since nung nagsimula po ako dito from 2018 hanggang ngayon po, kasama po tayo sa top 20 ng community po natin. Hindi po ako nawawala dyan. Consistent po akong kasama dyan. 2018, naging top 4 po ako. 2019, naging top 1 po ako ng buong community natin. And 2020, naging top 5. 2021, naging top 4 ulit. And 2022, naging top 10 po ako. So, kumbaga hindi po tayo nawawala sa rank. Ibig sabihin, isa po tayo sa kumikita ng malaki. Okay? So, eto yung mga proof of income ko. 2018, first check ko po, 19,000 pesos. Kaya kung may check ay kung may first check po kayo, dapat picturean niyo talaga 'yan para may ipapakita kayo before and after. 2020, twenty uh, 2018, ayan yung first check ko hanggang sa tinuloy-tuloy ko, naging 55,000, naging 100,000. Ito na po, diyan na po ako nag-start 2020 no nag-MC po ako. Diyan na po ako nag-start kumita ng six figure every month. Hindi lang po 100. 100 pataas po. Hindi po bumababa ng 100,000. That's why, naka-VIP accounts po tayo. Kasi hindi ko po ito kikitain kung hindi po ako naka-31 accounts. Kailangan mong mag-31 accounts para may experience mo yung ganitong income. Kasi kung naka-1 accounts ka lang, 2 accounts, 3 accounts, kahit anong sipag mo, kahit anong galing mo, kahit anong effort mo. Kung hindi ka naka-VIP accounts, same effort yung ginagawa natin, pero different results. Kasi ako naka-31 accounts. Ikaw, naka-1 accounts ka lang. Tama? Same lang yung ginagawa natin. Same lang yung company natin. Same lang yung presentation natin. Pero magkaiba yung income natin. Kasi ako, pwede akong kumita ng times 5, times 10. Ikaw, pag isa lang, time, isa lang yan. Times 1 lang talaga. Wala nang magbabago dyan kasi isa lang. Pero pag naka-31 accounts ka, possible na mas malaki pa ang pwede mong kitain. Magkano lang naman ilalabas mo? 200,000. Pero ganito naman yung kikitain mo every month. Di ba, bawing-bawi ka na? Sa products pa lang, in-explain kanina, bawing-bawi ka na. Pero pag nag-avail ka ng Megaverse package, di ba, that is 200,000, malaki yung nasave mo compare sa pa isa-isang account. Pero kung may pera ka lang din naman dyan, nandyan sa banko at hindi naman kikita yan ng ganito kalaki, i-invest mo yan sa gantong business. Kasi bakit dito napakalaki yung potential income ng pera na i-invest mo sa negosyo natin. Okay? So, hindi nagtagal, mas lumaki pa po yung income ko. Ayan, 2021, nag-average na po ako ng 200,000 every month. Ayan, ganun po kalaki ang pwede mong kitain. The moment na mas masipag ka, the moment na mas magaling ka pa, mas malaki pa po ang pwede mong kitain dyan. Tama ba? So, mas malaki pa po dyan. Hindi naman po ibig sabihin na una kasi ako. Kaya kumikita na ako ng ganito kalaki. Hindi po. The moment na mas masipag ka sa akin, mas ginalingan mo sa negosyo, mas malaki pa po ang pwede mong kitain. Katulad po ngayon, ang dami nagsisilabasan, ang laki-laki ng income, pero 6 months pa lang, 7 months pa lang, meron nga pong kumita ng isang million, 36 days lang. ba diba? Ganon kaganda yung power ng online. Okay? Nasa online na po yung negosyo natin, very digital. Kaya, mas magagawa natin ng mas maganda. Kaya, kung mag-effort -e ka lang din naman, kung ifo full time mo to, dapat naka- VIP accounts ka. Okay? So, I think nandito yung ibang leaders ko. Yan lahat ng yan naka-VIP accounts po yan. Kasi naiintindihan din po nila yung VIP accounts. So, until such time, nabibili ko na po yung mga gusto ko nang hindi tumitingin sa presyo. Yan. So, naka-avail tayo ng ganito through sa online business natin. Nakabili po ako ng iPhone iPhone 12 Pro Max that time, yan pa lang eh. Wala pang 13, 14, 15. And eto naman, um, tawag nito, iPad Pro Max. So, cash ko pong binili yan. Yung dalawa na yan, sabay ko pong binili yan. So, nag-spend ako ng almost 100,000 pesos para sa mga gadget na yan. It's not about the luho, but to upgrade yung ano natin, yung gadget natin para mas smooth gamitin, mas maganda gamitin sa online. Kasi nga, nasa online world na po tayo. Ito na po yung negosyo natin, nandito na sa online, kaya dapat mas maganda yung cellphone natin. And alam nyo ba, nag-create na ng million yung mga gadget na yan. Kaya wag ka matakot mag-invest sa gadget. Okay? So, after 3 years na ginawa ko yung business, eto na po, nakabili na po tayo ng sasakyan natin. First car ko po, Honda City. twenty 2021 model. Ka, ano ko po yan binili? Brand nyo ko po yung binili yan. Sa, yan, sa Honda Cars Pasig. And kasama ko yung buong community namin na talaga namang very supportive. I know yung iba dito, kilala si Mentor Brian. Naging top, 20, top 20 rin po siya ng um, EC. Buong EC. And siya po yung nag po sa akin ngayon. So, it's not, uh, para sa akin, it's not about the car, it's not about the money, it's not about the kung anong meron ako ngayon, but it's all about who I am today. Sino ba si girly na nabago yung mindset dito sa community natin? Kasi kung, kung tamang tao ka na, ibibigay po sa'yo yung malaking income yung blessing ibubuhos na po sa iyo yan ni Lord once na naging align ka na sa ginagawa natin. Kaya ang isa sa pinaka naging achievement ko dito na bago po talaga yung mindset ko. Kung paano po ako mag-isip, magsalita, gumalaw, magbihes. So talagang naging trans nag-transform po because of our community. Kaya ayon, kanina nakita mo yung picture ko na natutulog sa bus, sa jeep, nagko-commute, na ulan na, nainitan habang nagtatrabaho, at habang ginagawa yung negosyo. Right now, nagdadrive na po tayo ng sarili nating sasakyan. Hindi na po tayo natutulong sa jeep, sa bus, and kahit sobrang traffic, okay lang. Kasi bakit naka-aircon, komportable ng umupo, no? So, napakasarap sa feeling na dinadrive mo yung sarili mong sasakyan. Pinaghirapan mo, at talagang ginawa mo talaga yung part mo. Ngayon, nakikita mo yung result na na nangyayari. Okay? So, ayan po. eto po yung deepest why ko. Bakit po ako sobrang sipag sa ginagawa kong business? Kung bakit ko ginawa rin tong business na to? Kasi bakit I'm a single mother sa mga hindi nakakaalam. Single mother po ako. Ayan po yung anak ko, 9 years old. Magta-10 na po siya. So, ngayon, siya po yung uh, ginagawa kong inspirasyon. Bakit po ginagawa ko talaga? yung negosyo natin. So, some of you, meron pong mga deepest why, lahat naman tayo. 'Di ba? Pero kung ikaw wala kang deepest why, balikan mo anong reason mo, bakit mo ginagawa 'yung negosyo natin? Tingnan mo kung ano 'yung deepest why mo. Alamin mo pala. Okay? Kasi once alam mo kung ano 'yung deepest why mo, sisipagan at gagalingan mo talaga and ibibigay mo 'yung the best na effort mo dito sa business natin. At syempre, yung parents ko. Okay? So, uh, what uh, what is amazing dito sa negosyo na ginagawa natin. Yung anak ko po right now, naka-15 accounts. 'Di ba? Hanggang 31 accounts tayo. Yung anak ko po, naka-15 accounts. Nandito rin po siya. Isinali ko rin po siya. Ito yung pinagkaiba po natin. Ako naka-31 accounts, yung anak ko naman po is naka-15 accounts. Once na may sumasali po dito sa negosyo natin. Katulad po kanina, may kausap po ako from Spain. Ayan. Naka first world po kasi yung market natin ngayon bago po nag-start yung event na to. May kausap ako from Spain and kanina na-close deal ko siya into um Digiverse. Ayan. Digiverse yung kaya niya. Pero later on, kasi single mother din siya magmi-mega burst din siya. So, eto yung maganda. Yung anak ko, di ba, kasali na ka 15 accounts. Once na uh, nagpadala na yung, ano, yung sa Spain na nakausap ko kanina, pag nilagay ko po sa anak ko yan, kikita po yung anak ko at the same time, ako din po, kikita din po. And sa mga nakakaalam dito, ah uh, meron akong ano, pinakaano ko, yung tinatrabaho ko ngayon is apat na blades. Alam nyo ba yon Apat na blades. So, i mo kung magkano. Ikaw nang bahala paano ko mag-compute nun. Yung anak ko, dalawang blades. Tapos, plus po sa akin, apat na blades. Yan, tagalogin natin. Tatlong palo. Yan. Kumikita po yung anak ko, kumikita po ako. Tama. So, same effort but different result. Kasi bakit? Naka-15 accounts po yung anak ko. Tapos ako, naka-31 accounts din po ako. Kaya ikaw, kung nandito ka na at siniseryoso mo yung business at naka-isang account ka pa lang, mapag-iiwanan ka po talaga. Oo, kikita ka, pero mabagal. Oo, kikita ka, pero hanggang kailan mo matatapatan yung income na meron kami? Kasi bakit naka-isang account ka lang? Kailangan mo magdagdag ng account hanggang uh, 31 accounts para kikita ka rin. Tama? So, ito po yung latest na in-screenshot ko, income ng anak ko. Meron laman na 116,000 pesos. Baka yung anak ko mas malaki pa yung income kesa sa'yo. Tama. So, hindi naman po sa pagmamayabang, pero yun po talaga yung katotohanan. And yan naman, nakikita nyo naman, ba diba? sa mga nandito, merong account na ganyan. So, yan yung account niya. And makikita mo dyan, one year old, two years old. Talagang nung time na baby pa siya, ginagawa ko na yung business. Hanggang sa lumaki na. And silver executive na rin po siya. Nahit niya na rin po yung first rank ng company po natin. So, ganun po kaganda yung negosyo natin. Kasi hindi lang ikaw, even kung may anak ka, kung single mother ka, single father ka, may kapatid ka, pwede mo isali dito. Okay? Pwede mo kung hindi nila tatrabahuhin, pwede mong lagyan ng account. Pwede ka mag, pwede mo silang pabili ng account and pag may mga napapasali ka, ilagay mo sa kanila. So, pati sila natutulungan mo. Tama ba? So, yun yung kagandahan kasi ako, uh, bilang isang single mother, malaking tulong po sa akin na pati yung anak ko kumikita. So, dyan pa lang po nasa-save ko na yung future niya para at least pag college niya, may mahuhugot ako. May makukuhanan ako na income niya, hindi lang po sa akin. At least meron po kaming nasa-save mag-ina. So, hindi na po ako mahihirapan kahit di na magpadala yung tatay niya, okay lang. Kasi bakit? Baka mas malaki pa yung kinikita ng anak ko kaysa sa kanya eh. Tama ba? So, yun, hindi na kailangan mangingi pa ng supporta kasi bakit dito pa lang, pwedeng-pwede ka na kumita. Okay? Kaya, yun po yung kagandahan ng naka-VIP accounts. Yan. So, ito po yung mentor ko, siya po yung nag po sa akin. Sobrang blessed ako sa taong to. Bakit? Kung hindi po dahil sa kanya, hindi po ako, wala po ako dito sa gantong business. Kung hindi po dahil sa kanya, siguro eh, baka nagbebenta pa rin ako ng property right now o baka nasa abroad na rin po ako kasi para mas malaki-laki ang sahod. ba diba? So, dahil sa taong to, sobrang blessed ako. Kaya, grabe, talag ginagratitude ko talaga yung tao na to. Talagang inaadmire ko yung buhay na meron siya kasi Ayan, kung nakikita nyo, naka-sports car. Pangarap ko din na makabili ng sports car. Pangarap ko din na mag-drive ng ganyan. Kasi dati, wala talaga akong alam sa sasakyan eh. No? Wala po talaga akong alam sa mga sasakyan. Kasi alam ko lang, tricycle, bus, jeep. Yun lang. Kasi yun yung araw-araw na pinapara ko. Pero na nandito na ako, alam mo yung parang wala kang pangarap hanggang sa... Nung na-involve ako dito, talagang lumaki po yung pangarap ko. Okay? So, yan yung nangyari po sa buhay ko and yan yung naging journey ko. Kaya kung ikaw, nandito yung mentor mo, pasalamatan mo yan. Kasi kung hindi dahil dyan, for sure, hindi ka matututo. Kung hindi dahil dyan, for sure, wala ka sa gantong negosyo. Kaya ako talagang lagi ko itong pinapakita. Kasi sa gantong business, very important na may mentor tayo. Very important na may taong sinusundan tayo. May taong nag sa atin at mayroong taong nagko once na uh, nagkakamali tayo. May taong tatapik sa iyo. May taong pag nadadapa ka, dadamayan ka at hihilahin ka pataas. So, ayan guys, yan yung naging journey ko and ayan. So, sa mga hindi pa po na siguro mayroon pa po bang hindi member dito, hindi pa po ba naka VIP accounts, wala ka nang dapat pagdudahan pa, wala ka nang dapat pag-isipan kasi nandito na yung living testimony na um, talagang napakaganda yung negosyo natin. Okay? So, ayan, Coach. Thank you so much sa napakagandang ano presentation nyo. Even ako, nag nagandahan No, sabi ko nga kung pwede lang ulit bumili ng accounts, gagawin ko, 'di ba, para mas marami, mas malaki. Pero hanggang 31 accounts lang talaga tayo. Tama ba? So, ayan, thank you so much everyone. And sa so, nag-invite po sa akin again, thank you so much, mentor. So, sa lahat ng dito, ang mapapayo ko lang bago ako matapos, mag-VIP accounts na kayo, gawan nyo ng paraan yung 31 accounts nyo kasi sulit na sulit po yung 31 accounts nyo, once na rinabaho po natin. Once pinagtulungan po with your mentors, yung apply nyo, pag pinagtulungan nyo yan, talagang sulit na sulit, and grabe, nakita nyo naman yung explanation kanina, napakalaki ng pwede mong kitain. So with that, thank you so much, and God bless everyone. Back to you, host!